ulit sa aking channel. So, ngayon po, hindi na ako magpapalililigoy pa. Ituturo ko ngayon yung nalalaman kong home remedies para sa may mga gallstone. Yes po, para sa mga may gallstone. So, pasensya na po kung ngayon lang ulit ako makakapag-upload or nakapag-film kasi meron nga akong linamot sa aking sarili. Yun, isa na yun sa gallstone. So, ituturo ko sa inyo kung paano siya makakatulong sa inyo yung ginamot ko, home remedies. So, eto yung papakita ko sa inyo sa iba-ibang araw siya. Sa iba-ibang araw ko siya ginawa. Pero ipapakita ko na siya sa inyo ng buo. Ilalagay ko na lang dyan. Tapos, kapag ginawa nyo po to, sana, sundin nyo yung talagang instruction. Actually, 3 times siya a day. Kaya lang, since may work ako, hindi ko siya nagawa ng 3 times a day. So, ang ginawa ko, every night na lang. Ganun na lang yung ginawa ko. Yun nga lang, magtitis talaga kayo kasi kumukulo talaga yung chan nyo dahil nag-aalboroto nga siya. Pero, okay lang din kasi nakatulong naman. Hindi naman din siya nakasama. At nakayanan ko naman. So, sana ganun din po yung maging resulta sa inyo. Okay po, mga baby loves. And good luck po sa mangyayari sa inyo. Just in case na gawin nyo to. Sana lumabas lahat ng gallstone nyo. Okay. Ingredients. 3 pieces of lemon. And then olive oil. Okay, mga baby loves, you need to prepare the ingredients. 3 pieces lemon and then olive oil. Ngayon, kailangan sukatin natin yung olive oil. Dapat ay 120 ml siya. So, itong baso namin, meron siyang sukatan. No, hindi nyo na masyadong makikita kasi masyado na siyang malabo. So, yan. Iyan natin sa 120 ml. So, mga baby loves, kung gagawin nyo to before kayo matulog, dapat after 30 minutes ng pagkain nyo, tsaka kayo uminom. So, dito yung 120 ml. Yan. So, ganito karami yung 120 ml. After that, siyempre, hihiwain nyo yung 3 pirasong lemon. So, mga baby loves, ingat-ingat lang sa paghihiwa kasi siyempre, kutsilyo pa rin yan, nakakasugat. Kailangan maingat kayo. Ipasensya na rin po sa itsura ko, ano po? Sumugod sa ilan. Alam, hirap naman. Ang hirap niyang gayatin. Ayan, ma-juicy pa yung lemon. So, ito, pipigain natin siya dito sa olive oil. Paghahaluin natin siya. Then, after nun, kapag nahalo nyo na dito, saka nyo siya iinumin. Pwede naman lang yan. Yan, kitang-kita nyo naman yung napaka-juicing lemon. Pinapigda ako ng sa asawa ko ng mga baby loves kasi hindi kakayanin ng powers. Ah, nagtatagsikan. Gigil na siya. Pero kung may pang twist naman kayo sa lemon nyo, why not? Pwede nyo naman siyang gamitin. Ayaw, wala. Kaya manumano. Hmm. Sa mga wala yan, ganyan gawin nyo. Manumano na lang. Galawin ko na. Yes. Tapos, inumix nyo siya sa olive oil. Whoops! Hindi natin yung buto. Siyempre mga baby loves, hindi kasama yung buto, no po. Baka maisama nyo, naku, masama lang nga ang chan nyo dahil pinaghalo nyo yung dalawa. Sasama pa lalo dahil sa buto.
So yan, mga baby loves, after that, haluin nyo na siya ngayon. Yan. Pag uminom kayo nito, haluin nyo mabuti. Tapos huwag nyo hayaang umibabaw yung mantika dun sa may lemon. Tapos sa mga sensitive, yung mga sigmura dyan. So maghanda na kayo ng tabo habang iniinom ito kasi talagang iba yung lasa, mga baby loves. And then, syempre, once mahalo nyo na, mag-ready na rin kayo ng tubig, panulak dun sa iniinom nyo. So, talagang iba yung lasa na. So, ito na. Inimin na lang. Tayo, ilaw kasi mabaho yung amoy. Baby love, siya, ano no, para naman sa health nyo to. So, sana magawa nyo rin, para malaman nyo rin kung may gallstone kayo dyan. Kasi lalabas naman siya. Kung wala, eh, di thank you. Pero kung meron, syempre, mas malaking tulong yun, di ba? Hindi na kayo gumastos na malaki. Magkano lang ang olive oil. Yung 500 ml, nasa around 200 plus. O yun, 287 daw yung 500 ml. May mga brand na mahal. Yung binili ko kasi is parang hindi naman siya ganun kamahalan. So, 500 ml siya is 287. Mga ganun yung price niya. Tapos yung lemon, magkano lang din naman. May 20, yung isa 15. So, mas much better yun kaysa naman magpa-opera kayo agad-agad, diba? Kung hindi pa naman sinasabi ng doktor, bakit nung gagawin magpa-opera agad kung kaya pa naman ng home remedies? So, dito, nakakamura ka na. Sigurado ka pang matatanggal lahat. So, okay, bukas, abangan natin kung anong mangyayari. Kung may lalabas pa ba? O naubos na siya? Kasi tatlong araw ko na siyang ginawa, sunod-sunod. So, yun, sana lang talaga maubos na siya, masaid na siya. Yan. And thank you pala kay Doktora Para kasi siya yung talagang nagsabi niya to, yung home remedies na to. So, thank you very much. Sana talaga makamitan. Tapos, pag natulog ka, kailangan na sa right side ka. So, maybe kaya dapat sa right side kasi, di ba, yung anong tawag dito? Gallbladder ba yun? Ganon. Whatever. Yun, sa right side kasi yon. Kung saan meron gallstone. Kaya siguro sa right side dapat yung ano lang katawan mo pag natutulog. So, eto po, pwede nyo siyang gawin dun sa mga magre-rest day, kung tawagin ni rest day, day off, or weekend, yung mga wala kayong trabaho, wala kayong pasok. Kasi talagang kukulo naman yung tiyan nyo, mga baby loves. So, yun lang, ma-advise ko sa inyo sa mga merong gallstone na walang pampagamot, or nagtitipid, or natatakot sa opera. Pwede nyo siyang gawin. Home remedies, and very effective siya, mga baby loves. So, bukas, titignan natin kung anong magiging result nitong mga ginawa ko. Pero, nagawa na rin kasi ako before ng ilang araw, ginawa ko siya. Meron naman na ako nakuha. So, this is the last day, last night na iinom ako. Malalaman natin bukas kung masasaid ba siya o hindi. Pero after nito, syempre, kailangan nyo pa rin pumunta o magpakonsulta sa mga doktor, sa mga espesyalista na about dyan sa gallstone na yan, diba? Para ma-assure nyo o magkaroon kayo na assurance sa sarili nyo na talagang wala na. Tanggal na talaga yung gallstone nyo. So, this is it. Kung sensitive kayo, pwede nyo na pong i-skip.